Simbio Rubinicus Megat. Kita niyo ning ano bato. Kita niyo yung color niya puti si kayo. Kita niyo ni ma dulaan diri sa Dinagat Islands. Na yung may pansin nga kakaiba diri ang napita. Tanawa ra ninyo sa kanindot ning kumadulaan akong pakita sa inyo karon. Ito na may kalingawan pagtanatanaw. Kita aja niyo ni yung mga bato diri nga ako makoleksyon. Sa kanindot ni mga bato ha. Makita niyo kung madulaan kalingawan yung tanaw. Buntag na sa itong tanan. Tani yan ni mga kabaguhan niya. Yung mga koleksyon dari yung tanaw-tanawon. Maraming salamat Divine Master Robin Idelix, Senior Master King of all Kings, Master Membori Cruz Junior, Divine Grand Master Mas Madulik Universe, sa tanang grasya ng gatang kari kanawagyakan kanito hantong karon. Dagang salamat.